Si Mr. kasi kalbo na, kaya yung mga puno namin sumunod din sa kanya. Charot. Hello Kailan, welcome back sa aking channel. Kumusta mga amigos? Pasulat ko siya ng numbers and then update na lang din doon yun sa kanyang pangalan at saka alphabet. After niya magsulat, syempre bibistahin din namin yung aming munting paraiso. Number 1. Number 2. Alimutin talaga tong batang to kahit kailan. Down. Okay. Dobre. Then number 3. Tigilan ng hindi niya makuha. Ayan. Dobre, number 4. Pinapalo ko yung kamay niya para matuto siya ba. One more, number 4. That is not the right one, Alex ko. Dobre. Number 5. 6. We're almost done. A few moments later. Your name? ABCD. The ABCD. You have 2. Number 2. That's this, not this, yes. Toto, this is not the right. Number 2. My this number 2. So this is the correct number 2? Yeah. Dobre. Very good. Yeah. Where you can get right number 10? Over here. Okay, do it now. Dobre. Then 0. Oh, Wow. very good. My Bam, I say. Whoa. Put it down here. Dobre. Now you know how to do it, na? Mommy? What? Next time you should memorize the name, alphabet, and numbers. Dobre? Alex ko? This is it, pansit. Let me check if it is the right alphabet. I don't know where did you go. I think you go back to Philippines. My going to play? No, mommy need to clean. Boys. Ayan, nagpe-prepare na kami. Diyos ko, ang dami naming mga damit. Tignan mo naman si Alex. Get ready. Prepare all your toys. Well, I got 12. No, we are not staying longer in the mansion. Charot. Start Chilo and then put in the pack bag. Mommy, Faster! I got 12. 12 monster truck. I don't care. Dress up, Alex ko. Prusim tiya. Tigas talaga ng ulo ng batang ito. Kasing tigas ng bato. Joke lang. Ang dumi ng damit mo. Diyos ko, Lord. Alex ko, you are big boy. You are not baby anymore. You are Koya. You should know how to wear the clothes. Why you keep relying to mommy? I just What if mommy is not here anymore? What you will do? feel was too small. You know what? You keep acting like a baby, but you are not a baby anymore. Faster! Time is precious, charot. Ready na si Philip. Umiyak siya sa kanyang suot. Libasa kasi. 3 years yan. Gamigo na, Philip ko. What are you waiting for? Prepared na sila eh. Let's go! It's too cold. Ang ganda ng panahon pero masyadong malamig. Pa-winter na kasi. Nandito na kami sa aming hideout. Sa aming munting mansion. Matapos daw to after ng gera sa Ukraine. Joke lang. Prepare. You're going to play, Alex, Anna? Okay, get out here. Put ito. Put me. Put him. Ano ba yan? Ang bigat na, Alex. Kasing bigat ng itlog mo. Joke lang. Put Sky! Alex! Lalagay ko tong laruan ni Alex at saka ni Philip dito. Mga batang to, ginawa naman akong kargador eh. Hindi naman ako pumunta dito sa Slovakia na para gawing kargador. Sa Pilipinas, ginawa akong laborer. Dito, kargador na. Nag-improve. No. Charot lang. Asan to ilagay? Ilagay ko sa ulo ko? Ito talagang manager ko eh. Manager sa kabuang ba? Where? Okay. Later, we need to put it back there. Otherwise, Daddy will be angry.
He is always angry to you and to mommy. Ako pa naman panay galitan ni Mr. kapag may ginawa akong, kumbaga, hindi ko natapos. Sinasabi na, kalat mo, linisin mo. Ganun yun. Okay! Philip ko, Salia! Uy, Diyos ko, nilubog. Anak ko, isa o. Sobrang guminan. Alas ko, that is not enough? Toto? Hindi ko maintindihan kung anong gusto niya mangyari sa buhay niya. Shall we remove this? Cho! Anong... Ay, nako! Nalaang Alex ko. Toto? Ano? Gusto pala niya yung pinakahaye. Istachilo, we are not staying longer here. I told you a while ago. But you never listen. Hala. Tignan mo naman yung batang yan. Dominan niya. Tignan niyo. Parang walang ina tong batang to eh. Nasaan kaya ang ina nitong batang to? Philip ko, churubis! Tinitignan niya yung kuya niya. Philip ko, please help Kuya Alex. Ito ang ayaw ko dito kapag pumupunta kami eh. Ang dumi kasi ng damit nila eh. Dumi yung damit nila. Ngayon, basahan na talaga siya. Yung damit kasi nila, nag-iipon ng mga sands. Charot. Oh, Diyos ko, yung monster truck nila. Ay, Philip ko, get the monster truck, not the stones. Si Philip, mabigat yung damit niya ba? For sure. Sobrang bigat sa kanyang katawan. O, tignan mo naman. Saan ka pa? 3 layers. Alex ko. Mommy! Churubis! No, I will not help you, Alex ko. No, do it by yourself. Because I told you that is touchy. Mommy, no! Ay, Diyos ko, kadungol dyan yung bataan ni ba? Should play now. Mommy, We have only 1 hour left. And we can go back home. Mommy, making a win. What do you want? Toto? No, wait. Don't do that. Okay. Ay, nako. Talagang yung gusto niya ang masusunod. Tapos kapag hindi naman niya masunod yung gusto niya, umiiyak na naman siya. Ano ba itong batang to eh? Saan kaya nagmana to? Nagmana to siya sa kapitbahay. Charot. Ano nyo naman ang mga puno? Kalbong-kalbo na. Si Mr. kasi kalbo na. Kaya yung mga puno namin sumunig din sa kanya. Charot. Wala na. Hindi na maganda tignan yung tanawin dito. Instead tanawin na, tanaw na lang. Wala na yung win. Gumagawa ng mga istorya na kabulastugan. Yan yun naman ang suot ko. Oh, nakaganito na ang suot ko. Pero lamig pa rin. Yung mga kamay ko ba nanginginig. Pati ang aking singit nanginginig. Gumagano na. Malamig, malamig. I can't imagine that I'm wearing like this. Sabi ko ba, parang basahan na eh. Mas malinis pa siguro ang basahan dito. Ang kulay kasi ang pangit eh. Sabagay, nagmana naman din sa nagsuot. Kung na to kaya, yakapin nyo naman ako. Pangpainit lang, charot. Next time, magdala na ako ng blanket dito. Ganun talaga. Ayaw ko kasing maanuhan yung hubon ko dito ba. Diyos ko, mahirap na. Charot lang, oy. Okay, let's go. Mommy, I'm just playing. Huh? I'm just playing. Yeah, I told you, Alex, only 1 hour here. And then we need to go back home. Because mommy needs to cook. No, we are not staying longer. Gini ya, Philip ko. Over here. What over here? Over there. Mommy, over there. Dobre. Galing ako ng Pilipinas, pangit. Nung dumating ako dito, mas lalong pumapangit. Don't judge the look by its appearance. Ano yun? Tingnan niyo naman yung itsura nila. Uy, Diyos ko, labaw pa'y nagbasak ninyo dong. There's a lot of sands. Napagod na si Philip. Para na siyang estatwa. Ay, salamat nakarating na kami dito. Sobrang lamig talaga sa labas. Diyos ko. Bira naman talaga itong bansang ito. Ito ang pinakaayaw ko ba? Ang pangit talaga ng buhok ko eh. Kalkag ba? Murag pugarad manok. Ito talaga si Alex, yung cars niya gusto niyang bugasan. Galing yan sa mansion namin. Charot lang. Thank you for watching. Don't forget to subscribe
and hit the bell button so that you will notify to all our new upload every week. God bless. Bye. Buyers. Buyers.